So okay guys, nandito tayo ngayon sa ating last part ng ating tutorials, part 3 tutorials ng 3D 3D text transition effect na ginawa ng El Filibuster Smooth Thriller. So re-recreate natin. So ito yung part 3 guys, no? So pag tinignan natin dito yung effect na to ay nag particles nagpa-particle dust siya. So kita nyo yan. So ito ay re-recreate natin, pero hindi naman talaga mismo gagayahin, para hindi naman masabing ginaya ng sakto. Okay, so this is the last part guys. So if na-install nyo na yung Trapcode particular, so install nyo na and continue natin yung tutorials. Okay, so una natin gagawin dito guys, gagawa tayo ng bagong composition. So punta kayo dito sa composition, new composition, title na lang natin to para hindi tayo malito, no? So particles, so sa inyo na yan kung anong title nyo, and lagay nyo yung logo nyo. So lagay nyo yung logo nyo sa composition natin, and after that click nyo itong logo, right click and pre-compose. So pre-compose nyo yan. So lagyan natin ng title guys. So una kong title, logo, and pag pre-compose pa natin ulit. So right click, pre-compose, and dito lagyan natin logo reveal. So nakadalawang pre-compose tayo. So balik tayo sa ating unang na pre-compose natin. So double click lang yan dito guys. So nandito tayo sa unang composition natin. So unang gagawin natin guys, punta kayo dito sa rectangle tool natin and gagawa tayo ng mask. Okay, mask. So click yung clips, no, yung logo nyo, and punta kayo dito and gawa tayo ng mask dyan. Okay, so after that guys, punta kayo dito sa may arrow ng kilid pa rin, i-animate natin yan. Okay, so punta tayo dito sa mga 3 seconds siguro. Okay, and then click nyo yung mask path keyframe, and then balik tayo sa 1 seconds. Double click natin yan guys and drag natin yan papunta doon sa kabila. So pag play natin yan guys, magkakaroon siya ng animation. Okay, so lagyan lang natin ng feather do, siguro mga 40. Okay, so andin guys, balik muna tayo sa ating unang composition, yung particles. So dito tayo sa particles, and yung ginawa nating logo dito guys sa particles, ilagay nyo yan dito sa yung unang ginawa nating composition, yung particles. Okay, and then guys, punta kayo dito sa effects, no, effects, or dito sa kabila, type lang kayo dyan linear wipe. Okay, so type nyo yan linear wipe, labas yung linear wipe, and lagay nyo yan dito sa logo natin na nilagay natin sa composition. Okay, dito guys, gawin nyo yung -90. Okay, and then
balik muna tayo doon sa ating logo reveal dahil titingnan natin yung keyframe na lalagyan natin. So, ilagay natin yung time roller natin dyan, guys. Hold shift lang para mag-snip siya, no? Okay, so center lang sa unang keyframe natin, guys, no? And balik tayo doon sa ating unang particles. Nilagyan natin ng linear wipe. Okay, and then lagay tayo ng keyframe na, guys. Gawin natin yung 0 effect. Okay, 0. And balik ulit tayo sa ating logo wheel. Balik, tansyahan natin yung keyframe. Balik ulit sa particles. And yawan yang 100. So, po-planin natin yan, guys. So, mali pala, no? Gawin pala itong 100. And then, andito, gawin natin 0. So, ayun. So, ito yung mali pala yung una, guys, no? So, ito pala yung dapat maging resulta. So, same yung mask and same yung linear wipe na ginawa natin. So, okay. So, ayan na yung resulta niya. Okay. And then, guys, itong logo natin, lagay natin yan sa baba. And itong logo reveal, guys, gawin natin itong 3D. So, click nyo yung 3D box na yan. So, and then, guys, punta kayo dito sa gawa tayo ng new layer. New. Solid. Click OK. And ito ang lalagyan natin ng particles. Okay. So, pag na-install na yung Trapcode particular, guys, so tuloy-tuloy na tong tutorials natin. Okay. So, after that, may layer na. Punta kayo sa effect, Trapcode particular. So, andito na yung Trapcode particular natin. Yes, no? So, punta kayo sa emitter. And itong point, gawin yung layer. Pagpunta dyan sa layer, punta kayo dito sa layer emitter. And layer, gawin natin yung logo reveal. And itong layer sampling, gawin yung particle birth time. So, pag-play natin yan, guys, may particles na yan na maliliit. So, maliit lang yan, no? So, palakihin natin. So, kung tayo sa particle seconds, yan, gawin natin yung siguro mga 200,000. Yun. So, magkakaroon na siya ng particles. So, pag-play natin yan, guys, ayan, nagkakaroon na siya ng particle dust effect. Okay. So, adjust lang natin to konti. Punta kayo sa particles. And yung life birth niya, gawin natin yung 1 second. So, ibig sabihin, 1 seconds lang nawawala yung particles. Okay? So, ayan, guys, no? So, may effect na tayo. So, nandito, guys, challenge mo lang kayo na mag-create ng mga idea nyo. So, pwede nyo gawin yung spark effect. Palakihin nyo yung size nyan. So, andyan lang, guys, yo. So, wala sa inyo, guys. So, ang gusto ko, gawin kong spur lang siya, or gamitin lang natin tong strict late. Okay, and siguro gawin natin yung mga 8 size. Okay, and
And pwede nyo ma-animate yan guys, okay? So, nandito na lahat yung mga gagawin natin para ma-animate yan. So, andin, punta kayo dito sa physics. Nandito yung mga wind. And, so, pag ginalaw natin yan guys, magkakaroon niya ng reaction, okay? So, gawin lang natin yung 15 and pataas. Okay. And velocity 0, gawin natin mga 300. So, pag play natin yan guys, so nagkakaroon siya ng nawasak. Dito nakita natin na medyo may effect na yung particles natin. So para sa akin guys, pwede na to. So ilalagay ko na to sa ating last part na ginawa, no? So nasa inyo guys, experiment nyo lang yung mga nandito, baka may makuha kayong ibang idea, okay? So ito na yung para sa akin guys, okay na. At least napakita ko sa inyo and magkakaroon na kayo ng idea, okay? So let's back to our 3D. So dito guys, no, hanapin ko yung 3D natin. 3D text natin. So dito guys, ito yung last part. Nawala yung lens flare na yellow. So dito din, animate muna natin tong last lens flare, tong blue. Dahil pag tinignan natin dito, okay, nawala yung flare and then lumabas yung particle effect. So dito guys, lagay ko lang siguro dito and hanapin ko yung flare ng blue. Okay, so ito. So lagyan natin ng animation yan guys. Okay ha. Ito sa effect, picker flare and brightness. Lagay kayo ng keyframe dyan. And then pagpunta dito, maglalaho siya. Okay, so after nyan maglaho guys, doon naman lalabas yung particle effect natin. So hanapin natin yung 3D natin. So dito, so adjust natin dyan guys. So siguro dyan siya magiging abo. Okay, so ito yung particles natin. So hanapin natin yung composition na ginawa natin, particles. So okay, ito yun. So gagawin natin dito guys, kailangan naka-match up lang yung match position yung ginawa nating 3D and itong particles effect, dahil ikakat lang natin yan. Okay, so hanapin muna natin yung magkaroon ng particles. So adjust ng konti. So cut lang natin yan guys. So dyan. So pag plinin natin yan, so yes sir. So ayun. Okay. So
Adjust yun ng konti. Konti pa. Ayan dito. So, play natin. So, yes sir. Yes sir. So, ito na yung file natin guys, no? So, nagawa na natin yung particle effect. So, kayo nang bahala kung anong mga adjustment or anong style ang gagawin nyo. So, at least ngayon guys, may idea na kayo. So hanggang dito na lang yung tutorials natin. And, hopefully, nakatulong ako guys and nagkaroon kayo ng idea. So, sana mag-subscribe kayo and like, share, and update na rin guys, no? Hit that notification button para lagi kayong updated sa mga more tutorials na i-upload ko, dahil sisikapin kong may tutorials tayong may upload lagi. Okay? So, thank you for watching guys. YouTube Production here. Signing out. Yes sir.